Magandang buhay at welcome sa kusina ni Dan Levi. Today's recipe, corned beef fried rice. Isulat na ang ating mga ingredients. Umpisan muna natin sa pagpapainit ng ating kawali at ng mantika. Tapos, igigisa natin yung ating minced garlic. Ito yung hiniwa nating maliliit. At medyo masarap talaga yung sinangag natin pag medyo may karamihan ng konti yung ating bawang. Ila-light brown lang natin. Pagkatapos nyan, isunod na natin yung ating diced onion. Ito yung sibuyas natin na hiniwa natin sa maliliit. Susutay lang natin, mga siguro 30 to 40 seconds, just enough na maging translucent yung appearance ng ating sibuyas at lalabas yung aroma niya. Pag okay na yung ating sibuyas at ating bawang, isusunod na natin yung ating carrot bits. Ito yung carrots na iniwa natin sa maliliit na dice. Yung typical na hiwa para sa ating sinangag. Yan lang yon. Susutay natin saglit. Tapos ilalagay na natin yung ating corned beef. Ito yung main ingredients natin. And by the way, kung yung corned beef nyo, check nyo muna. Pag medyo maraming tubig, i-drain nyo muna. Kasi may mga corned beef, may mga brand ng corned beef na medyo maraming tubig. Meron namang brand ng corned beef na wala siyang sauce. So kung may tubig siya, i-drain nyo muna. Not necessarily na pipigain nyo. Yung matatanggal nyo lang na tubig sa strainer nyo, okay na yon. Tapos sunod na natin yung ating green peas. Ito yung green peas natin na nabibili lang yung nasa lata. Tinanggal ko yung brine, tapos hinugasan ko, tapos dinrain ko rin ng maigi. Make sure na i-drain nyo ng maigi kasi pag nagpa-fried rice kayo at medyo maraming may water content, malaki yung chances na didikit yung niluluto nyo doon sa kawali. Lalo na pag hindi non-stick yung kawali na ginagamit nyo. So iwasan nyo na matubig yung mga ingredients na nilalagay nyo. Halo lang natin ng maigi yung ating corned beef at saka yung ating mga vegetable ingredients. Tapos itatabi natin siya sa one side ng ating kawali. Tapos lalagay na natin yung ating beaten egg. Ito yung binati nating itlog. Yung purpose na nilagay natin sa one side, ipa-partially cook muna natin yung ating itlog. Partially cook lang. Yung purpose nito is for presentation purposes kasi para magkakaroon ng flaky appearance yung itlog, the same time visible siya pag pinresent mo yung fried rice mo. Ito yung technique na ginagamit sa mga restaurant para maganda naman yung appearance. Partially cook lang. Tapos halo na natin yung ating ingredients, yung corned beef at saka yung mga vegetable. Tapos lutuin natin ng maigi yung itlog. Yung hindi na siya moist, medyo dry na yung itlog, pwede na natin isunod yung ating kanin. Lutuin natin ng maigi. Ayan, okay na. Well done na yung ating corned beef at saka yung itlog. Lalagay na natin yung ating rice. Maganda talaga pag leftover yung rice, yung malamig yung kanin. Para hindi siya magiging malapsa at the same time maiwasan natin na maging cakey o tawag dito nagiging rice cake yung sinangag nyo. Pangit naman yun. Pangit naman siya sa presentation at saka pangit kainin. Ngayon kung wala naman kayong leftover rice, yung bagong sinaing nyo, i-cool down nyo muna ng mga 20 to 30 minutes. Para hindi siya maging malapsa pag niluto. At siguraduhin nyo lang na medyo hiwa-hiwalayin nyo pag pinapalamig nyo para pag niluto natin sa fried rice ay talagang mabubuhag-hag natin ang gusto. Naglagay na tayo ng black pepper powder
at saka ng salt. Haluin lang natin to ng maigi para ma-distribute talaga yung seasonings doon sa ating rice na nilagay. At sa mga may mga karinderya dyan or mga restaurant, sinasuggest ko to at saka nire-recommend ko yung fried rice na to, lalo na sa breakfast menu nyo. Mura na, affordable na, at napakadali lang lutuin. Haluin natin ng maigi. Pag okay na, lalagay na natin yung ating oyster sauce. Ngayon kung may available dyan na sweet soya sauce, tawag dyan isa kikap manis, yung matamis na soya sauce na malapot, pwede nyo gamitin yon. At wag na kayong maglagay ng soy sauce pa kung meron kayong sweet soya sauce. Tapos naglagay din tayo ng liquid seasoning. Optional lang din yan, naglagay tayo ng mga 5 drops. At saka dagdag linamnam yan actually, yung liquid seasoning. Huwag masyadong marami, mga 5 drops lang. Haluin natin ng maigi. Make sure na halong-halo, buhagag na buhagag yung ating fried rice. Pag okay na, lalagay na natin yung ating spring onion. Ito na yung huli nating ingredients. Yan. Tapos hindi natin kailangan tulutuin ng napakatagal. Siguro mga nasa 20 to 30 seconds lang. Ito toss natin para talagang even, consistent yung lasa para talagang halong-halo. Ayan, tingnan nyo naman yung itsura ng ating fried rice. Pwede na natin i-serve to. At ready na yung ating corned beef fried rice. Sa lahat po na nagkagusto ng ating recipe for today, please like the video. Tapos sa mga bago nating bisita sa ating channel, please don't forget to subscribe. Tapos pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating masasarap na recipe. Thank you for watching. At ito ang kusina ni Dan Levi.